Umiyak ang girl ko dahil sa inamin ko sa kanya. Okay. Sabi na dito is, we were stuck in the usual traffic, alabang traffic when out of my league by Steven Speaks. Started playing in the car and I swear, that song still hits. Lalo na when you're sitting next to the girl you once thought you never had to shop with. She smiled when I came on. We both stated singing na wala sa tono, laughing at how bad we sounded. But in that moment, everything just felt right, familiar, safe. Then I looked at her and said, alam mo, kahit 8 years na tayo, hindi pa rin nagsisink in sa akin na kasama na kita. Na pinili mo ko na bibigyan mo ng chance nung tulad ko. She laughed and said, ang drama mo? But I wasn't done. May mga amin ako sa'yo. Nung LDR pa tayo at nililigawan pa lang kita, hindi ko agad maintindihan mga sinasabi mo. Ang lihim ng vocabulary mo. Ang dami mong English words na never ko pa narinig. Kaya habang nagchat-chat tayo, may nakaabang akong Google tab. Kung wari, gets ko agad, pero yung totoo, ayoko lang mapaya sa'yo. Tumawa siya ulit. And I keep going. Di naman talaga ako mahilig mag-aral dati. Napaka mabarkada ko. Alam mo naman yun. Pero dahil alam kong overachiever ka, I really tried to keep up. Dahil ayokong ma-turn off ka na may bagsak ako. Nagka-scholarship ka sa Ateneo. Alam kong hindi kaya ng ganung level. Pero I did my best para makapasok sa State University. Hindi ako mahilig magbasa pero I read summaries of the books you used to rant about. Minsan, download pa ako ng crack at i-skim ko yung overnight test just so I could keep up and rant with you. Grabe rin yung principles mo. Sobrang political and passionate mo. Dahil sa iyo, mga news articles ang binabasa ko tuwing papasok sa school. Dahil sa iyo, natuto rin akong magkapangarap. Noon kasi masyado akong go with the flow eh. Natuto ako mas makinig, mas umunawa, at mas maging empathetic sa paligid ko. Then I told her about the little things. Kapag may plano tayong magkita, ilang buwan akong nagtitipid titipid sa baon ko. Gusto ko kasi kapag nagkita tayo, hindi mo mararamdaman na tinitipid kita. Alam ko kasi may mga pumaporma sa'yo na may kaya. Yan. Alam ko na maraming nagtatangkang manligaw kahit may boyfriend ka o may boyfriend ka na. Hindi nila siniseryoso yung relasyon natin dahil LDR pa tayo nun. Di mo mga nagets dahil ba't di ako nagsiselos. Kung alam mo lang kung gaano ko kagusto basagin mga mukha nila. Pero instead na magselos ako, I just tried to be better para maging boyfriend na deserve mo. And finally, hindi naman talaga ako mahilig magsulat, pero I made sure to send you handwritten letters. Lagi ko pa sinasama
hoodies ko para kahit papano maramdaman mong kasama mo ko. Kahit na magtaka yung nanay ko paubos ang hoodies ko sa cabinet. Hindi ako marunong maglaba nun, pero tuwing ipapa-LBC ko yung hoodie ko, ibababad ko pa sa Fabcon for ilang hours at isasampay para mabango pag natanggap mo. Lalo na't alam kong ina-allergy ka sa perfumes. When I look at her, I didn't expect what I saw. She was quietly crying, the biggest smile on their face. Then she said, "Ano ba yan? Parang sasabog puso ko sa'yo. Nakakainis ka talaga." And right there, I knew she's the only woman I want to marry. She is still the best thing that ever happened to me.